Ipapakita ko po sa inyo yung push pin. Ito po yung push pin. Ayan po yung ring. Ayan po. Makikita nyo yung ring. Ayan o. So tatlo po yan. Dito po yan nakakabit. Ayan po. Dito sa female torque drive. Yung post po sa male. Ayan po. Doon po sa kung ito po yung female, mayroon ng malaki na po yung awang yan. Hindi na po aakyat yung pin. Hindi na makaakyat yung belt. Pigil na po siya. Ito po yung center spring. Kian, hingi kang abang nandiyan pa. Ayan po. Ito po yung centrifugal clutch. Medyo pantay na. Pag pantay na siya, palitin na. Ito yung papalitan ko, clutch. Ito 30 mm. Pambukas ito mga 32 yata ito. Ayan po, linis pang gilid. May tagas na po yun. Ito po yung tinatawag na bell. Cover plate. Itong cover plate. Ito yung slide piece. Ang maluwag na rin. Ito yung roller ball. May kanto na rin. May kanto. Ito yung pulley. Ito yung belt. Ito yung torque drive nya. Center spring. Clutch. Female torque drive po ito. Ito yung male. Ito kadalasan nasisira dyan yung bearing yan. Ito yung maingay na to. Needle bearing po tawag yan. So palitin na rin po itong air filter. Ito kalawang. So, ayan po yung motor. Malinisan yung panggilid. Ayan o, may tagas.